So magandang araw ka bola sa video po na ito. Ibibigay ko po yung limang pinaka surprising or amusing po na katotohanan ngayon dito sa PBA. So ito po yung mga katotohanan po na hindi nyo po akalain. So lima po ito at aking pong ibibigay po sa inyo sa video po na ito. So ano pa bang hinihintay po natin? So sa mga hindi pa po nakasubscribe dyan, pakibindot naman po yung subscription button. So at number 5, pag tinanong kung sino ang susunod na Alan Kaidick, isa sa pinaka-popular po na pangalan na palaging binabanggit ay si Larry Fonashere, yung isa, diba? Pero yung isa pa, sino? Yes, the name? Jeff Chan, who is currently playing na po with Barangay Ginebra, San Miguel. And Chan is well known as one of the best shooter po ng ating liga, kaya siya kinukuha sa Gilas because of his shooting. Pero if you check the numbers, kabola, the numbers will tell you that Chan is not actually a very good shooter. So I got all his output po from Real GM, stat niya po dito, and I found out po, kabola, kung ano po yung kanyang 3-point efficiency. And according to this, his 3-point efficiency po is 32.3%. And 32.3% kabola is a very low number po yan. So para mas maintindihan nyo po, ang 32.3% po kasi kabola, eh makakapag-create po yan pag multiply nyo po ng sa 3. Kasi 3 points nga po yung isang 3-point shot, diba? Kaya nga siya 3-point shot. Nagbibigay po siya ng 0.97 points per game. Now, kung gagawin mo naman siyang percentage ng dun sa 2-point range lang, eh, i-divide mo lang yung 0.97 na yun sa 2, and dun po lalabas na kapag i-translate po natin siya sa 2-point percentage, ito pong si Jeff Chan is shooting at 48.5%. So, okay na din in terms of, pero in reality, it's nothing special. Especially if we look at the numbers po na pinapakita in the past 2 seasons ng mga bagong top-notch shooter po natin like Macho Wright, Bobby Ray Parks, RR Pugoy, Paul Lee, who are hitting more than 38% po ng kanilang mga tinitira po from beyond the arc kada season. So, it tells us na in a way, Jeff Chan has been overrated sa kanya pong career. He's still a very fine shooter, and because of his popularity, of course, nakakatulong po yan dun sa mismong stretchability niya, diba? So yun po yung pang number 5 po natin sa listahan. Number 4 natin po is PBA is not that short of a league anymore. Diba, laging yan yung sinasabi ng mga fans, lalo na yung mga nanonood din po ng NBA, ng Euroball, Euroleague, di ba? Na yung PBA, of course, is medyo maliit na liga in terms of stature ng mga players, di ba? Pero, that is 10 years ago. Ngayong panahon po na ito, kabola, itong liga po ng PBA, eh, tumatangkad na rin actually yung mga naglalaro po dito. And even the skills ng mga may height, eh, tumatangkad na rin. At dumadami na rin po, ano? So, we have players na like Bobby Ray Parks, 6'5", who is a very good scorer na yung parang shooting guard na mga 6'2 dati, di ba? Then may mga Stan Heininger na kayang talhin po yung bola at 6'8. And now po sa PBA kabola, hulaan nyo nga ilan po ngayon yung 6'8 and taller na nasa liga. As in naka-line up, hindi po 6, hindi po 9, hindi po 10, the answer is 12 kabola. Although unfortunately, of course, is hindi po isa-isa yung bawat team. No? Maganda sana kung nag-isa-isa yung bawat team para pantay-pantay. Pero still, magandang indication po na po ito na in terms of stature po nung sa liga, eh dumadami na po yung malalaki, eh di mas nagre-replicate na rin po nila yung international scene po ng basketball. Now, 6'8 lang yung binilang ko, ha? Sandamakmak din po yung mga 6'7. So, parami po ng pandami po talaga yung mga matatangkad. Although, yun nga yung nakakalungkot nga lang, medyo na-hoard po itong mga Giants. Like, sa Ginebra po, nasa kanilang pinakamaraming bilang po niyan, which is 3. Kasi trinap nga po nila itong si Holmqvist. Isa din pong 6'8. So number 3 po natin is San Miguel's future is bleak. Even after acquiring CJ Perez, if you look po at the future outlook of San Miguel, medyo hindi pa rin siya ganun kaklaro. Of course, that all starts with the age nga po ng
apat dun sa kanilang death, 5. Santos is already 39, Cabagnot is 38, Ross is 35, Lassiter is 33. So, malamang sa alamang Ross, Cabagnot and Santos, 2 or 3 years from now, dalawa sa kanila retired na. Although kudos to them for playing at a very high level pa rin at those age. So, San Miguel should find a way to find a replacement po, which is, yun naman talaga daw yung plano, diba? As per Coach Leo Austria, he wants to inject young blood dito sa kanyang lineup. So, other than the age actually po ng mga players nila, yung health ni Fajardo, yung isa pang malaking question, ano? So, mukhang lumabas na nga yung negatibong epekto sa masyadong mabigat na katawan ni Fajardo, kasi nga ngayong may problema na siya sa tuhod o sa kanyang lower body, and nahirapan na po siyang magpagaling. And one of the reason is that mabigat kasi yung dinadala niya na katawan, so hindi po yun nakakatulong. Although of course malaking tulong yun sa kanyang pagdumi na po in the past decades sa PBA. So with those two things, San Miguel Beermen is looking like they may need to do big things the next few years kung gusto nila itong i-rebuild ng mabilisan. Kung hindi, I think they will need around 2 to 3 years po para magkabuo po ng panibagong death 5 or death 7 na inabot po ng kanilang team. Number 2 natin is that Scotty Thompson and Prince Capiral are as young as CJ Perez and Kiefer Ravenna. So Perez and Ravenna, two of the guys known as the future of the PBA, di ba? Mga wala pang napatunayan pero magaganda yung mga numerong pinapakita. Pero you did not realize na ito pa lang si Thompson at Capiral po ng Ginebra are also just 27 years old. And that is a very good sign po naman para sa Barangay Ginebra. So kung ikaw, iniisip mo na napapagod ka na sa kakahintay na magkaroon po ng explosive po na breakout itong si Thompson, at least nakita mo na, uy, 27 pa pala to, kasi bata lang ni na Perez, na Ravenna. So, malaki-laki pa yung time frame niya para mag-improve pa po itong si Scotty Thompson. And last PBA bubble, nagpakita naman na po siya ng improvement. Pero itong si Prince Capiral, same thing. So, kahit pa dumating si Stan Heidinger ngayon, he's still very young naman. Coach Tim Cohn can continue to develop him behind Capiral and Aguilar. Itong si Aguilar, 35 na rin po ito. Baka magkaroon na rin siya ng mga injury issues, di ba? Kasi ito, very reliant si Aguilar sa kanyang athleticism, sa kanyang jumping ability. So, Capiral and Thompson's age is the main reason kaya itong future outlook ng Ginebra will be very fine. Last but not the least, mahulaan nyo kaya ano po yung number one natin. So, ang number one po natin is that the future of Terra Firma is still bright. If Terra Firma will not trade any of their first round pick in the next two season, yung kanila pong future ay napaka maliwanag pa din. Take note that they still have Adams, the 2019 first round number one pick. They still have Joshua Monzon, of course, the number one pick of this draft. Don't forget Isaac Go, the number one pick dun sa Gilas draft ng 2019. So, yung trio na yan, Adams, Monzon, and then Isaac Go, Kabola, kapag yan, nagsabay-sabay na maglaro, okay na tayo. Other than that, take note that they also have James Lapot, 6'10". So, pag sinama mo yung Isaac Go na 6'8", tapos may Lapot ka na 6'10", kapag na-develop nila na maayos si Lapot, hoping again adds, matangkat-angkat din po yung kanilang magiging frontline. And other than that, of course, Terra Firma will surely be again having a top 3 pick in this upcoming draft. And malamang sa alamang, meron na namang Gilas draft. And maybe in this Gilas draft, again, may superstar na naman nakasali parang Isaac Go. And if that happens, by 2022 to 2023 season, Terra Firma may have a lineup of 5 blue chip prospects. Diba? So, kahit pati natawa-tawanan po natin ang Terra Firma, maisip lang nilang magseryoso or may team lang po actually yung mag-acquire dito sa franchise nila with all their picks, with all their lineup now. Hindi magsisisi. So yan na po ang atin pong limang expected truths. May unexpected truth ka rin ba? Comment mo lang po sa baba.